silang dalawa. Sino ang magmamalasakit? Ang iyong pamakikinaan. Sila ang dahilan kaya ikaw dito sa mundo. Palasagin mas mo paulungin doon sila. Ayaw mo sila pasari halukay nila dihadon na. Palasagin mas mo pagmayroon susunan mo. Padua mas mo sampay uhangan mo. Alasagin uhangan mo. Sampay ipag-ipag mo. Alasagin mga ipag mo. Sampay pagdaig pa ay mo. Alasagin pagdaig mo. Suntukain asawa mo. Ya sila tadi baca. Aga. Ego please.